Bakit? Dati pa ayam ko. Ano na yun? Aji, aja simple lang. No, aji aramid tuladin lang. Tapos, nung matulad mo maamin di paaramid ko, ada premium, 1,000. Tuladin ka lang? Uy, tuladin nak lang. Tapos, ang amin ang matulad Oo, ito, yun. No, matulad mo amin, kanya mata. Mati ah. Basta Tuladin ka lang, Mat. Di matulad ko ang amin agay. Alam mo, kailangan paleta. Kinungay tumaray ka man eh. Mati, premium ko rin. Na, pumayag ka. Basta tuladin ka lang? Uy, nangyayara mo dik, no, kunak dito mo, tas dyan. Oh, sige, tumakdal ka. Ah. No, inyati aramida, no, matulad ka. Matulad ka. Uy, nga rod, no, nangyayara mo dik, tuladin lang. Tanta na matulad mo amin, na aramidek, ay 1,000 tipon yun. Babamitan eh. Okay ka niya, ma'am. Ali aramidek, aramidin mata. Inuwag mo, di korta, tatmo mamati ah. Tapakadamdama ki, itari mo. Oh, ata. Isa. Kalunta, ka lang. Legit ba ito? Uy, Pakamit peke. madi. Naggopo pa hindi ko ata. Dito gaw ko. Oh, sige. Ang aming aramidek, aramidin. Ha? Wala ka namin naman. Daladim nga, tatlo naman din matulad na ako. Sige, matinding pangangailangan to. Ayun na. Oh, tulad mo naman. Okay. Oh. Talaga. Dali na, dali. Nagbayad ka. Wala pa. Okay. Last. Apa kung kaya pa ito eh. Kaya pa eh. Sila, last oh. Pinag-ngarap ko yan. Sini, oh. Hindi, di magduman ka naman. Kasta nih. Kasta. Oh. Siyempre. Apa nga eh? Nakata. Nih. Among mga kasuya, kasta tayo pa ko. Nah, ayam rot. Kaya lang mga ikwak mo ti. Ay, manay maataas ang pangmutan eh. Mati ah. Mati. Baliwang Oh, ulitin ta. Oh, sige. Oh. Oh. Ang mga ilukais namin ah. Nih, hindi ah. Nawag ka. Tawag ko niyo. Nih. Alasan na bagay. Hindi na pa yung oh, hindi. No, natay. Ang magaan kaya na takalin ng maparamid ko. Hindi lang kayo matagpay. Ayaw mo makakastuya, Mike. Nih, siyempre, normal. Alangan kahit kung ano maabak, Mike.
kahit mo nga ganyan sa pati Natulog ka mga amin ay dapat maturo itulog mo kayo. Sige, kahit nung masulit mo isang abi mo. Matulog ka na. Sige na, matulog.